Muli pong nagbabalik ang special coverage ng CLTV 36 sa Giant Lantern Festival 2024. Ako po ang inyong lingkod, Justin Dizon. Kasama po ang buong puwersa ng CLTV 36 para maghatid po sa inyo nitong napakasayang gabi. Pinakaantay ho natin, taon-taon ginagawa natin to at every year hindi po tayo nabibigo. Kami ho, personally, ako bilang isa sa mga nagko-cover, nagbabalita ng Giant Lantern Festival. Kahit na sinasabi natin na yearly na to. Probably memorize na natin. Hindi pa din po. The Lantern Makers never failed to impress us. Every year po yan. Ganyan ho sila kahuhusay talaga. At syempre, excited na rin po tayo. Excited ho yung mga manonood. Kung naririnig ho ninyo sa aking likuran, itong background, ongoing ho yung rehearsals ngayon. Itong opening program. Pwede siguro natin ipakita rin unti-unti nang nagdadatingan ito mga early birds sa ating venue. Ang po kasi ay binuksan na itong mga gates para sa mga nais makapanood ng live. And saksan po yan, tumutugtog ito hong mga kantang pabasko na talaga namang higit pong mas nagpapaganda ng experience, nagpapaganda ng atmosphere dito po sa ating venue na Giant Lantern Festival 2024. Wala pong iba kundi sa Robinson Star Mills, Pampanga. Mga kabalent, kanina ho syempre para matiyak yung kaligtasan ng ating mga kababayan, handa po itong iba't ibang sangay ng pamahalaan at syempre itong mga miyembro ng Giant Lantern Executive Committee para tiyakin ito nga maayos yung sitwasyon, physical arrangement hanggang doon sa mga medical requirements o medical equipment and first aid responders. Inihahanda po yan o nakahanda na po yan sa mga oras na ito. Nakausap po kanina ng ating kasamang si Liana Canilaw, si Fire Chief Inspector Sheila Marie Florendo ng Bureau of Fire Protection, maging sila man hands-on sa ating event. Panoorin po natin ang kanilang naging panayam. Central Luzon, Kabalen, ilang oras na lamang po at muli na naman nating masasaksihan itong mga naggagandahan at naglalaking hamparol na ipinagmamalaki ng syudad San Fernando, Pampanga. At sa punto pong ito, syempre, kailangan po nating alamin kung ano yung ginagawa po ng ating mga otoridad upang masiguro ang kaligtasan ng lahat na magtutungo dito sa Robinson Star Mills, Pampanga. At sa punto pong ito, makakapanayan po natin si Fire Chief Inspector Sheila Marie Florendo ng CSFP-BFP. Ayun po, magandang araw po, ma'am. So, gaano po karaming tauhan po ng BFP ang nakadeploy ngayon para masiguro na rin po katuwang po ang PNP at iba pang mga otoridad para masiguro po ang kaligtasan ng lahat? Bali ma'am, meron po tayong nakadeploy na mga personnel dito. 7 po yung personnel natin na nakadeploy at meron po tayong isang fire truck na nakadeploy. In case po magkaroon ng insidente, at least meron tayong pamatay sunog dito. Ma'am, alam naman po natin na itong mga naglalakihang parol kung minsan hindi maiiwasan magkaroon po ng aberya at magkaroon po ng sunog. Pero tayo po dito sa BFP ay nakaredy naman po na rumisponde if ever na mangyari po yon. Yes ma'am, nakaredy po tayo. And in fact ma'am, in-inspect po natin yung mga parol natin. Ni-require po natin yung mga lantern makers po natin na kung pwede meron po silang nakaantabay na fire X in case po magkaroon ng sunog para at least meron pa unang lunas po tayo. Okay po ma'am, nakita nga po namin na simula po kaninang umaga nandito na po kahit nag-iikot para masiguro na rin po yung kaligtasan ng lahat. Opo ma'am, napaka-importante po kasi nun kasi para maiwasan din po natin na magkaroon ng aksidente. Tsaka po yung area po natin, binuhusan na po natin yan ng tubig, flinashing na po natin para in case po mamaya na magkaroon ng fireworks display, hindi po pagmulan ng sunog. Alright ma'am, mamaya po yung ating mga kabalen, libo-libo ang magtutungo dito sa Robinson Star Mills, Pampanga para masaksihan po itong mga naglalakihang parola ng syudad San Fernando, Pampanga. Meron po ba kayong mga paalala sa kanila? Ano po yung mga dapat nilang dalhin at mga hindi pwedeng dalhin dito sa ating venue? Unang-una po, syempre po, bawal pong magdala ng mga patalim. And napaka-importante po na magdala po tayo ng tubig kasi tingnan naman po natin ang sitwasyon natin ngayon. Napakainit po talaga. So maganda po, hydrated po sila. Alright. Maraming salamat po ma'am sa inyong
sa suporta dito sa GLF at syempre sa inyong effort para masiguro po ang kaligtasan ng lahat ng magtutungo dito sa Robinson Summers, Pampanga. Ayun po muna mga kabalen, mamaya po abangan nyo ang CLTV 36 para sa mga hindi makakadalo dito sa Robinson Summers dahil kami po ay ihahatid namin ng live sa inyo ang buong kaganapan dito sa GLF o Giant Lantern Festival 2024. Muli ako ang inyong lingkod, Liana Canilaw. Hindi na po tayo magkarinigan dito dahil papalapit na nga tayo sa main event. Ito pong Giant Lantern Festival at kanina binabanggit natin, Lino, napaka-importante ng security kaya naman talagang nandyan din yung BFP para hindi nga naman sakali, wag naman sana pero of course better prepared, better have it and not need it. Na kung sakali magkaroon ng sparks, short circuit sa mga rotor, sa mga parol, maiwasan ang sunog dahil nandyan sila. Ano pa yung ibang paghahanda for security na ginagawa ng ating mga kasama dito sa committee? Of course, Kuya Justin, apart from the enjoyment, itong ating mga kabalen ay magtutungo rin dito sa Robinson Summers, Pampanga para masiguro rin niya yung kanilang kaligtasan and safety para ma-enjoy nila ng bonggang-bongga itong Giant Lantern Festival. Kaya simula kaninang umaga itong ating mga authorities, yung PNP, BFP, and of course yung traffic enforcers from SIPOSCO and CDRRMO, simula morning nandito na sila to inspect the area para masiguro rin na walang anumang bagay na maaaring makasagabal para sa kaligtasan ng mga ating mga kabalen. And nakapanayam nga natin yung Fire Chief Inspector ng BFP dito sa City of San Fernando, and according to her, meron silang 7 personnel from the BFP na kung saan kanina ay nagkaroon na rin sila ng flushing activity kung saan diniligan nila itong ating area dito para syempre yung alikabok o kung ano man yung dumi mawala. So siniguro rin nila na yung itong ating lantern makers ay mayroong nakahandang fire extinguisher dahil alam naman natin, Kuya Justin, na itong ating mga naglalakihang parol kung minsan hindi natin maiiwasan na magkaroon ng aberya. Syempre nandiyan na yung mga short circuit, kaya minsan may spark. Para kahit papaano, kapag nakita na nila na nagkakaroon ng spark, sila mismo yung ating lantern makers ay mayroong fire extinguisher para maupula agad ito at hindi na lumaki pa, Kuya Justin. Oo, paalala po, lalong-lalo na sa mga manonood, nabanggit mo kasi yung sparkly, last year, if I'm not mistaken, minsan sa isa sa coverage natin, nandun po ako sa likod nito pong mga parol dahil nagko-cover tayo. And then, nagkaroon ng short circuit. Buti, mabilis ding rumisponde yung mga BFP personnel and yung mga tauhan din ng SFELAPCO. Mabilis yung kanilang response na patayin yung power supply para hindi lumala yung situation. Pero these are parts of the event. Kaya nga po, naghahanda. Kaya nga po, nandito yung BFP. Pero bakit ko binanggit yun, Lee? Kasi ibig sabihin, delikado yung area sa likod ng mga parol. Only authorized persons are allowed to go there, beyond dito sa mga festival grounds, sa viewing grounds ho natin. Kahit po curious kayo, manood na lang ho kayo sa TV, nasa CLTV 36. Si Liana Canilaw, inatid niya po sa atin yung mga kwento sa likod ng mga naglalakihang parol. Pwede ho ninyong makita doon. Huwag na kayong pumunta. At syempre, Lee, marami pang ibang mga do's and don'ts na pwede nating basahin. Of course, Kuya Justin, meron pa alala itong ating GLF committee and yung ating authorities, BFP, PNP, CDRRMO, and SIPOSCO para sa ating mga kabalen na magtutungo dito sa Robinson Summers, Pampanga para makisaya dito sa pinakamasayang selebrasyon sa Ciudad San Fernando. At syempre kahit ilang taon na noong maging maluwang sa restriksyon dahil sa COVID-19 pandemic, inaabisuhan pa rin ang lahat or ina-encourage ang lahat na magsuot pa rin ng face mask, of course, para na rin sa kaligtasan ng lahat. And syempre, yung physical distance or yung social distancing, kailangan hindi pa rin mawala. So kailangan na yung space natin between sa ating katabi na nanonood ay nasa isang metro. And syempre, kailangan pa rin po na magdala tayo ng alcohol para yung bacteria o virus mamatay kapag tayo ay naglagay ng alcohol. At tuwing tayo naman po ay babahing o uubo, syempre, kailangan po nating i-cover ang ating bibig at ilong para kung sakali man po tayo ay may sakit, hindi na tayo makahawa pa sa ating mga
kasama na nag-e-enjoy dito sa Robinson Star Mills, Pampanga. And syempre, bantayan po natin yung ating mga kagamitan dahil ito po ay isang open area na kung saan iba pong tao ang magtutungo dito. Kaya hindi po natin masisiguro kung lahat ng ating mga kaharap o kasama ay may mabuting loob dahil baka hindi natin alam yung ating palang mga kagamitan nawawala na. Kaya dapat po bantayan po natin yung ating mga kagamitan or yung mga personal belongings. And of course, para mapanatili po natin yung kalinisan dito sa Robinson Star Mills, Pampanga. At simula nga po nung linggong ito, nakita na natin yung komite, yung iba't ibang individual na talaga naman pong inililinis po itong Robinson Star Mills, Pampanga para sa matagumpay at masayang selebrasyon ng Giant Lantern Festival. Kaya gawin po natin yung ating parte, yung ating mga kagamitan, yung ating pinagkainan, pinag-inuman. Pagkatapos po natin gamitin, iligpit na rin po natin. At para rin po sa mga magtutungo dito, alamin po natin yung mga bagay na pwede at hindi pwedeng dalhin dito sa ating venue. Kagaya na lang po ng backpack. So mga kabalen, kung kayo po ay nagbabalak magtungo dito sa Robinson Star Mills, Pampanga, bawal na bawal po ang magdala ng backpacks. Gayon din po ang frisbees at iba pang katulad na mga bagay. Ganon din po ang dangerous or hazardous items. And of course, yung illegal substances po, bawal na bawal po yan kahit saan. And lalo na po dito sa Robinson Star Mills, bawal din po ang mga explosive or ammunitions and fireworks. Although later, ako yung Justin, after nung announcement ng ating winners for GLF 2024, merong fireworks display. Pero authorized yan. Yes, authorized fireworks display. Ako puro ko magdalang. Yes, ako pumunta kayo ni magdala ako sarili yung kwitis na. Yes, bawal po ito. And of course, Kuya Justin, bawal din yung kutsilyo at iba't iba pang mga patalim, gayon din ang scooters, skateboards, or iba pang mga skates. At bawal din po ang mga laser devices, ang smoke canisters, ang mga items na may mga inappropriate branding o yung mga unauthorized flyers, yung transmitting devices. Bawal din ang firearms, of course, although syempre yung ating mga personnel, yung PNP dito, para masiguro yung kaligtasan ng lahat, kailangan nila ng proteksyon. Oo. Yan, mga kabalen, nakapost din ho yan sa page ng CLTV 36 News at sa Giant Lantern Festival. Siyempre, yung mga iba pang bawal, basically ganito, yung mga hindi ho gagamitin, hindi kailangan sa pag-enjoy at sa panonood ng mga masasayang parol. Wag na ho kayong magdala para hindi rin kayo maaberya. Pero i-check ho ninyo sa page ng CLTV 36. Lee, bago tayo magpaalam, meron lang akong konting trivia pa na nais iwanan. Alam niyo ho ba, noong 2017 ay nilimitahan po yung bilang ng mga ilaw o yung mga bombilya sa bawat kalahok sa GLF sa 10,000 light bulbs na lang bilang parte po ng sustainability efforts ng LGU. Gayon din yung makatulong sila na bumaba po yung konsumo ng kuryente. Kaya naman ngayong 2024, gaya ho nitong naiulat ni Lizen Morten, gumagamit na ng LED light na bombilya itong lahat ng mga parol. So ibig sabihin, mas energy efficient na, mas sustainable na po yung kanilang 70 less consumption. Kaysa sa normal na bulb. Ayun, sinabi po ni Lizen, 70% less doon sa normal na konsumo dahil nga mula nung nag-LED sila. And of course, Kuya Justin, yung ating LED light bulbs ay galing sa Firefly. And since 2023, sila ay katuwang na ng GLF Executive Committee sa pagbibigay ng tulong sa ating lantern makers para maibigay nila ang kanilang buong performance sa ating mga kabalena na manonood dito sa Robinson Star Mills, Pampanga, and of course sa Giant Lantern Festival. Okay, so dito na muna magtatapos yung ating itong ating. Pero Kuya Justin, syempre excited yung ating mga kabayan na malaman kung ano yung maaari nilang abangan mamaya sa ating ligligang parol. Kaya bigyan muna natin sila ng patikim. Sige pa. Okay, eto babasahin natin yung ano ba yung kailangan bago ko tapusin ito si Kuya Justin kasi excited na ako. Gusto kong ayoko nung. Actually, Kuya Justin, hindi natin maiiwasan na ma-excite kasi nakita natin yung ilan sa ating mga kabalan dahil since 4 PM kanina nagsimula nang magsipasukan yung mga kabalan natin na nandito sa Robinson Star Mills. Ayun, may nakikita nga ako nakapwesto na, nakaupo doon sa ilalim ng silong. Tapos kumakain ng tusok-tusok at umiinom ng masarap na milk tea. Nakakainggit. So ito. Sige, Kuya Justin, basahin mo na yung ating program. Okay, sige, simulan natin. So, alas 6 po, magkakaroon ng preliminaries. So, meron pong pagtatanghal yung Lumanog Band ng Serenata. Susundan ho yan, 6:30 ng National Anthem, 6:33 yung Invocation, tapos Himno ng Kapampangan, Himno Fernandino,
acknowledgement po ng mga Executive Committee, Board of Advisors at ng Working Committee at yung intro ng GLF 2024 Chairperson, yung welcome message po ni Engineer Alvin Mendoza, yung festival message din ng kagalang-galang Vilma Caluag, ang alkalde po ng Ciudad San Fernando, at itong siyempre yung criteria and contest rules at presentation of judges para makilala natin kung sino yung mga mananalo. At siyempre yung highlights, banggitin din natin. Of course, Kuya Justin, itong pinaka-star ng Giant Lantern Festival ay itong ating 10 Giant Lanterns. Itong ating parol ng 10 barangay dito sa Ciudad San Fernando, Pampanga. And para sa first round, magkakaroon po ng tig 8 minuto itong ating mga parol na kung saan yung 1 minuto ay meron silang VTR intro kung makikilala natin yung mga tao, yung kapital sa likod nito mga naglalakihan at naggagandahang parol. And after that, para naman sa second round, yung group presentation, inihati sila sa tatlong grupo. So, Group 1 yung Kalulot, San Nicolas, San Juan. Group 2 yung San Jose, Del Pilar, Santo Niño, Santa Lucia. And Group 3 yung Dolores, Talabastagan at Bulaon. Yan yung tinatawag nilang ligligan. And then of course, we have the final round kung saan sabay-sabay sila. Liana, sinesenyasan na tayo. Kailangan na nating magpaalam. Saan ba natin pwedeng mapanood itong Giant Lantern Festival? Syempre dito po sa Festival Grounds, Robinson, Star Mills, Pampanga, at syempre sa mga social media platforms ng CLTV 36. Lee, banggitin natin, saan sila pwedeng tumutok? Of course, Kuya Justin, para sa mas maliwanag at mas malinaw na panonood nitong Giant Lantern Festival 2024, maaari po kayong tumutok sa digital TV na CLTV 36 and sa Free TV Channel 36, aming 38 cable partners, and of course sa social media, sa Facebook, sa Instagram, sa TikTok, and sa X or Twitter. Yan ho mga kabalen, kahit saan ka, nasaan ka man, anumang device ang gusto mong gamitin, covered, we got you covered. Nandyan po ang CLTV 36 at hindi lang po yung basta mga parol ang hatid namin sa inyo, pati mga behind the scene na eksena dito po sa Giant Lantern Festival 2024. Magpapaalam muna po kami ni Liana Canilao, kasama po ang buong puwersa ng CLTV 36 News. Maraming salamat sa pagsama sa amin. Tuloy-tuloy ho tayo. Marami pang kasiyahan. Maghintay po tayo. We are very excited and good luck po sa lahat ng mga lantern makers.